Magandang araw po mga YouTube vloggers, and welcome back sa ating Chibugan and Drinks. Meron na naman po tayo isang masarap na episode. Ito po ang sinigang na hipon. Ayan po ang ating bida, ang ating hipon. Ito po, update lang sa ating ingredients. Ayan sila. Lagyan po natin ng tubig. Lagay ang ating sibuyas, bawang, paminta, at ang ating kamatis. Ayan, hintayin natin siyang kumulo. Lagyan natin yung hipon. Ayan, ang ating asin. Kuluin natin ulit. Ayan po, hinaan lang konti ang apoy para hindi siya umapaw. Ilagay na natin ang ating labanos. Buksan ng konti ang apoy. Pakuluin ang sabaw. Ayan po, sunod na natin ang talong. Naku, masarap ito sa sinigang. Ito po, huwag kalilimutang mag-subscribe. I-hit natin ang ating notification button para kapag may bagong video sa Chibugan and Drinks ay ma-notify kayo. Lagay na rin natin ang ating sitaw or string beans. Ayan po. Sunod na natin ang okra. Ayan. Pinili natin yung maliliit na okra para hindi na natin putol-putulin. Takpan natin ng konti habang tinuluto natin, pakuluin. Tapos lalagay natin ang ating kalamansi sinigang mix. Ito, ilang minuto lang, kulo na ulit. Ayan na. Siyempre, lagay na natin ang ating sinigang mix dahil kumulo na. Ayan. Siyempre, madami ang sabaw natin. Pwede nating ubusin ang isang pakete. Ayan. Saka natin ilalagay ang ating kangkong, talbos ng kangkong. Naku, masarap to. Tinatawag na morning glory. At eto, penale, siling haba. Naku, ayan, takpan na natin. Tapos plating maya maya.